ganon. So yan, sabihin nyo, ito po yung isang yari. May mga pangalan yun, kadalasan ng pangalan, babae. Babae, walang lalaki. Okay. Tapos yung mga pangalan na yun, ano yun, parang kung paano siya, ano, hindi sinasabi sa atin hindi ba magagabi. Oo nga, ganun Iba-iba ang style na. Same size pero iba ng style yun. Parang yung pinakita mo sa akin kagabi, meron daw dun wala na. Second floor din, may sariling parking. Baba ng pisngi, ang wala. Malaki-laki din yun kaysa kay Lanino. Kasi may sarili silang likod, parang labahan. Parang Chop-chop pwede. Pakto mukbang. So guys, here is the bowl full of bowl. Anong basa dyan? Bowl full? Bowl full? Saan yung bread? yun, no? Isang gram. 150 pa. Wow. Kaya natakot. Kikita. Diba? Mausok ba? Ay, bakit? Tinidor lang. Wala, tinidor lang pa to. Parang, Oo, tinidor lang. ha? Tinidor lang pala. Ay, hindi po. May kutsara. Pero madalas yung nagagawin, tinidor. Yung sport. Puro. Artificial flavoring. Preservative. Totoo bro. Ayun, babe. Cashless na sila. Saan? Para sa RFI. Ay, hanapin ko pala paano mag... Ang subscriber ni DJ Lunyo. Unsubscribe. Kailan ba pinalabas yun? Ha? Kailan pinalabas? Gabi. $1.288 million. Kabundukan ng Santo Tomas. Oh shit, ganda dito. Sure ball to, hindi mainit sa gabi o sa umaga. Ano eh, mapuno. Ang ganda ng puno. Aray. Farm mo. Yung mga farm din sila dito. May mura bahay. Kasi pag ganitong ano, yung ganito may malalaking lote, mura ang lupa. Yung sa Tana. Ito, okay. Santa Teresita.
Ano sir? Oh, may pa-fill up sila na picture. Antay lang po natin sila para makita niyo kung paano niya ginawa sa taas. Oh, may pa-promo kayo ate. Ha? Tapos na to. Hindi, ito po option 1 po, option 2. Halos ito po lahat talagang ginagamit namin. Pero bigyan kita ng ano. Bigyan kita ma'am ng magandang computation. Yun po yung yung 6 years to pay na wala nang dadaan sa pag-ibig. Bakit hindi siya dadaan ng pag-ibig ate? Giros cash. Kasi hindi mo malaking area. Hindi po. Biyahe na ba? Yung ano kaya ate? Yung ganito? Gano'n kaya? Magkano ginastos? Hindi, I mean yung... Ganyan po talaga hanggang ganyan yung space mo. So parang konti na lang kalsada na. Kalsada na po siya, may pathway lang. Sige sir, tingnan niyo po sa loob. Hindi na po kayo samahan na para kung enjoy ninyo yung picture. Ay ano oh. Ang tawag dyan? Sticker. Kaya sa para. Cute. So cute. Bawal magdikit-dikit. Gusto ko check yung katulad kay Roxy. Dun, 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 dun. House tour. Oy, ang cute dito sa taas doon. House tripping 101. Sige po. Do not touch the display. Tapos bili kwarto. Bili tayo mga gamit sa HMR. Dalawa pa lang CR. Dalawang CR, dalawang kwarto. Oo. Ang cute dito sa taas. Wala maganda lang dito. Gano'n kaya kalooban yun? Babe, hindi pa talaga Deka Homes. Papunta tayo doon. Oo, pero hindi pa. Na lang eh. Oo, pagka ano. Mga pala. Ayoko kasi may ano yun eh. Yung bahay mismo yung gagawin mong tindahan. Yung space para doon. Then, dito si Roxy. Roxy Bells, we're here. Charot. Okay na, sir? Ano siya, sobrang private sales, hindi ka makabasa-basa makabasa. Katulad ng summit, pwedeng pagkasalan, pwedeng pagbinyagan, di ba? Yung nasa pasok lang. Ang karano Ganda nga. sa mga super private na tao po. Ito po yung idea, sir, na pwede yung picture, video. Meron, pwede ko rin kayo padalhan. Pero maganda yung kayo. Ito po yung idea na pwede niyong gayahin or kayong bahala. Idea lang.
Nakala ka mga ito. Oo. Ay, kita naman nila yung size ng room. Tsaka ano kasi, Sunday eh. Sinasara nila ito pag Sunday. Oo, wala tayong tripping set. Kami homeowner lang kaya pwede. Wow, kaya may access. Opo. Ang kapatid ko, yung nanay ko, dito ko sila pinabili. Kasi sir, ito yung pinaka okay sa budget, okay naman yung quality. Yung mga friends ko sir, Sir, ito naman. may grahe talaga sir, yung regular na 90. Yung 2.5 sir, kasya sir kahit van. Kasya po. Tapos ganito kalaki yung regular na likod mo. Unlike dun sa isa, di ba malaki? Mas malaki. Mas malaki. Yan. Kasi ano na Yung 1.5 binigay ko kay ma'am na computation. Yung ma'am likod napansin nyo, mas malaki pa yung 25 each. Kung corner lot yun, pwede mong gawin tindahan. Kasi yung ganyan, no? Yung Bahay muna sa ano. Mas maganda kung may separate, pero may tagusan dun sa ano. Dito na pala. Double park. Ito na yung pinaka-corner. yes po. Yun na po yung pinaka-corner. Pero may mas malaki pa rin. Parang ang dating niya. And May lang. corner na 50, may 50, May pintura na. Kompleto na po yung mga ito po yung mga lining. Ganito. Tapos sa dito, ito pa rin. Ito po yung 5K ang reservation. Townhouse. Opo. Tapos sa CR nila sir, hindi tinitid. Tingnan mo kung gano'n siya kalaki. Kaya mabilis dito magpa-reserve. Hindi siya, hindi ka talo sa binayaran mo. Complete na po yun. Meron dito sir, tricycle driver. Nag-down sa akin ng 200,000 eh. Wala naman po. Tapos sir, kung gusto mo mapalit yung monthly hours mo, yung monthly hours dito na sa 5 eh, 5, 3, 5 na. Pwede na mag-pili mo ako. May tricycle driver pa rin. Ang monthly hours yan, hindi. Yung utangin mo. Ang nagiging mo, pwede yung mag-utang. 50, 100. room tour, house tripping. Sasayang na. Hindi nila tayo. Hindi nila type ng quality. Tapos tingnan mo dahil kung paano nila divide sa mga sir. Nakuha lang nila sir ng parang binil. Wala kayo binil ang tawag dyan din ah. Ito yung pinakamabinil Gawa sa nila house. talaga. How many months? Alam mo, may nagpapakita. Charot. Ay, no, may nakanuha nga eh. Uulan na naman. Nakuhanan mo. Inay? Anybody home? Tao po! Maglalaro sa harap. Tara dito sa padar na to. Ha? Kaya ako maglalabas sa sana. Nay, kamusta ikaw? Kahit yung malabsan mo. Kaya rin, mata kakalalag dumala. Galing kami dyan sa totoo. Bakit? Kumain ka na, Nay?
Eh, pwede, ano, kumain na. Oh, magsasalang ako. Bakit yung sisig? Sisig. Tingnan mo yung sisig nila, oh. Oh, doon na kayo pictura. Bakit? Ang kunti. Ha? Magkano to? Dahil meron po na ulam mo tayo. Yan yung ulam. Grabe ah. Hindi kasi mo, tita. Yun ang sabi ko nga platter eh. Magkano ba ang... Ay, wala. Sino ba yan? Sino ba ito to? Siya lang dapat. Ha? Oo, dito. Oo. Inay, inay, inay. Das inay. Kaya, Isa lang? dalawa. Ay, kaya doon sabay sila umuwi. Hindi nga tumuloy dito sa bahay. Sino? Doon. Sino? Ano mas ito? Nice. Ano, cellphone sa niyo? ha? Tawag? Tawag ata yun? Cellphone? Meron, napakinggan mo. Hindi ka sa cellphone ko. Ah, yan. Pwede niya tumawag. Kabila. Sa kabila eh. May tumutunog ka na. May maliit ka pang cellphone? Aray. Asa sa cellphone? Kaya, Wala. Yan eh. Galing doon sa likod. doon. May ba pang tao? Wala mga Hindi pa niya silang bigay. Hindi ko alam kung nabili ka na. Kasi ko sa dito niya. Dali-dali, nagkaroon na ng ulam niya. Ay, klaro. So yung totoong bida dyan yung asawa ni Carlo, di ba? O siya yung babae din. Lumaki lang. Hindi. Nung umuwi ang iba, tayo na nakapit ko ng buho. Umuwi siya ng alas 10. Kailan na? Ah, yung nakaraan. At least, diba?